Hi, Gab. Ah. Aching! Ah? Hi, Gab. Ba. Oh. Ah. Ah. Opo. Opo. Hindi ka pa antok? Hindi ka pa sleep? Hindi pa? Hindi ka pa antok? Opo. Opo. Asa si Mami? Ah. Ah. Oh. Oh. Ay, ang galing ah. Yupo. Oh. Ah. Ano? Hindi ka pa antok? Ha? Hindi ka pa nag-sleep? Opo. Goodbye ka ba kanina? Goodbye yan? Ay, alis tayo? Usus, usus. Gusto magpakarga yan? Gusto magpakarga? Ha? Ano? Usus. Ah. Ah. Tiktilaw. Meow, meow, meow. Oh, no. Gusto mo ng dede? Gusto mo ng dede? Ha? Dede gusto niyan? Gusto mo ng dede? Sagot. Dede, gusto mo? Opo. Gusto mo ng dede? Ay, gusto pala daw.